Mga kagwang, papunta na kami sa mga kagwang, camping ground mga kagwang. Tatlo lang kami ngayon mga kagwang. Si Kagwang Joseph at saka si Kagwang Norman. Kita-kita tayo dun mga kagwang. Malapit tayo itong camping ground. Butahan sa mga spam. Kagwang fasting. Kagwang kain tayo mga kagwang. Tayo mga kagwang. Hinatid ko lang yung pamilya ko mga kagwang. Dito lang may ilaw mga kagwang. Last night mga kagwang. Bango-bango ng bulaklak. Mga kagwang ha. Bye-bye mga kagwang. Bye. Tapos na yung maligayang araw. Back to normal. Mga kagwang, welcome to my channel. Yan sila mga kagwang. Si Kagwang Joseph yung nauna. Malapit yung itong camping ground sa bahay namin mga kagwang. Siguro kung dire-diretso mga kagwang, mga 15 minutes lang mga kagwang. Mga kagwang 8:17 na mga kagwang ng gabi. Timing masyado mga kagwang itong camping na yun mga kagwang. Natapos ko yung yung challenge ko mga kagwang sa sarili ko mga kagwang. Yung water and juice fasting mga kagwang for 5 days. Akala ko hindi ko matapos mga kagwang, pero kaya pala mga kagwang. Yung unang araw lang mga kagwang, lalo na pag may makita kang maraming pagkain mga kagwang. Kaya I'm very happy. Thank you Lord. Stop. Daming ilaw nung bahay na yun, oh. Malapit na tayo mga kagwang. Malapit na tayo sa gate. Yung gate, oh, yung may green na ilaw. Ay, normal na. Alright. Right. Tingnan nyo mga kagwang. Ang dilim. Oh. Yan. Yan mga kagwang, oh. Oho. Kami lang yata ang tao dito ngayon mga kagwang. Yan. Ang dilim-dilim. Yan mga kagwang, tingnan nyo.
start na siguro namin itong camping dito mga kagwang. Kaya kabisado namin yung lugar dito. Yan, camping ground yan dyan. Dyan kami parati mga kagwang. Dyan, nakanto. Dyan kami parati mga kagwang, may area. Diyan kami na area. Oh, dati. Halusan diyan kami. Yung pinakauna namin doon sa taas. Parang kami lang yata ang tao dito ah. Meron pala. May mga camper na pala oh. Ayan oh. Doon. Yan may 12, number 13. Doon kami sa kabila, yung 14 kami. Doon. Okay, Dichoy, no? Okay, Drino? Alright. Yan dyan mga kawang ko. Yan yung number ko. Oh. Ato ka gapon na, Dre? Ato gapon na? Sige, okay lang, Dre, pre, Norman. Okay ra, pre. Ayo. Okay ra, pre. Dito na kami mga kagwang. Ayun, doon na sila, ano. Si Kagwang Joseph, kasi Kagwang Norman. Alright. Alright. Dre, mi sa una, pre. Ito, mandit na ito pagliko. O, ito pagkanto yun, pre. Ito yun may nagka-camping. Kagwang Norman, Kagwang Joseph, oh. Gamatitoy. Oh, dala na, pre. Tents. Gamit. Tres. And set up ng mga kagwang. Kagwang Joseph. Norman. Alright. Nandito kami ngayon mga kagwang. Alright. Siyempre. LED light. Oh. String. Oh, string? Isa na ito nito. Nakalimot ko na ako'y napoy itong solar. Pwede. Ito yung ginamit ko natin at mga kagwang, oh. Try ko mga kagwang. Alright. Yun. Yun naman mga kagwang. Kasya pala dito 3 mga kagwang. Yan. Nakalimutan ko yung pool mga kagwang dito mga kagwang. Butin lang si paring Norman may dala. May libreng ano pa, oh, ilaw, oh. Alright.
Try ko to mga kagwang. Yan. Camp namin. Mura mo na ka ng butangan sa mga spam. Hindi pasyado mga kagwang. 1,000 mga kagwang. May pakaton lang dako ni mga kagdiro yung lutang yung tubig. Pag-vlog mo lang. Pag-vlog no. Right. Okay kayo ba? Wata. Add water. Add wata. Add water. Add wata. Alright. Dahil mo init ba? Parang takidigira mga kagwang. Ito na yung setup namin dito mga kagwang. Ano? Yung iba mga kagwang busy. May busy sa trabaho. Buti lang mga kagwang, mga jobless kaming tatlo. Kapalo. Ano? Sigaman. Sigaman. Right. So. Grabe yung ilaw, oh. Oh! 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 Oh, sir, salute, sir! May sensor yung mga headlamp nila mga kagwang. Alright. Oh, kumulo na mga kagwang. Ang tangke de gira mga kagwang. Pero man, kumukulo na. Ang gamit aning gloves mga kagwang. Kanira. Oho. Awa na okay kayo. Okay, approval naman ito. Hindi naman lagi. Okay na siya kay gisulod. Dito lang yung sa kuan lagi. Kasundan lang yung dito. Oo. Dapat ko mga ay arctic dito ba natin? Arctic. Survivor. At least na-try ko ang 5 days mga kagwang. 5 days na. Water and juice fasting. No? Ganda ng area namin mga kagwang. Sus na lang. Sus na lang. Oh. You know? Kagwang. Katul. Oh, katol mga kagwang oh. Kaya wag na kayo mag-fasting mga kagwang. Pagkatapos mag-fasting, hit ng katul. Intermittent. Tulog na kami mga kagwang. Alauna na mga kagwang na madaling araw mga kagwang. Good night mga kagwang. Good night. Good night. Dito na ako sa tigaan ko mga kagwang. Sleeping bag. Tulog na kami mga kagwang. See you tomorrow. Morning mga kagwang. 5:25 mga kagwang. Right.
namin mga kagawang. Diyan ako nagstay mga kagawang. TP type mga kagawang. I-try ko yung mga kagawang. Yan si Kagawang Joseph. Maaga silang umalis kayo na mga kagawang. Mga alas 5. Oho. Diyan kami kagabi. Maganda dito mga kagawang kasi maraming mga puno. Yan ang mga kagawang. Grabe oh. Kompleto. Oho. Ta, oho. Uy, susunay. Ta, ginata ka. Nawoy. Alright. Okay. No? Akay siya lain pa rin siya na katong klase, no? Kanang rug storage lang yun siya. Storage na siya. Kanang siyang cooler, no? Kila ko na sa kanang Costco. Gusto na nga. Pasigaw ko na eh. Diyan natin mga kagawang para may ilaw. Saksak. Diyan. Ang tent? Yan, may ilaw na kami mga kagawang, oh. Right. Tapos, mamayang gabi mga kagawang, padalhin namin si Kagawang Mel ng mga kahoy mga kagawang. Para dyan mga kagawang mag bonfire kami mga kagawang. Nagising kami ni paring Norman nung pag-alis ni nila Kagawang Joseph. Yan si Kagawang Norman. Siyempre. Taskan. Okay, taskan. Pilit po na ng tubig mga kagawang. Ang kape. Mahangin mga kagawang. Mga kagawang, oh. Breakfast tayo mga kagawang. Oh. Ready na, niluto na ni Kagawang Norman. Noodles, tapos kape. Ang ganda ng panahon mga kagawang, oh.
Kain tayo mga kagwang. Mamiss na ako ni Sakon ba? Sa Mount Apo ba? Oh. Mhm. Shout out Trimok. San Pedro Trimok UM. Right. Shout out Jay Palma. Kirby. Yo. Alright. Tama si nag-retire na si Kirby no? Retire na siya. Hayay na kayo. Shout out Brad Kirby. Parang normal no. Nagtudlo siyo karon da eh. Mo ditong murag principal nagpurma. Choyo. Bis ilara pod. Kuan man yata. IMC? Awa. Ada ba business siya day? Good morning mga kagwang. Nandito pala ako sa bahay mga kagwang. Sunduin ko yung pamilya ko mga kagwang. Dalhin ko sila dun sa camping ground mga kagwang. Tapos mag-uwi ako ngayon mga kagwang. Survive sa liquid fasting mga kagwang. Uwi na tayo mga kagwang. Mga kagwang, nakabalik na kami dito sa mga kagwang, camping ground mga kagwang. Maaga kaming bumalik dun sa bahay kanina mga kagwang kasi may kinuha kami mga kagwang. Dito na kami mga kagwang. Kompleto na yung grupo mga kagwang. Oh, wag isa to mga isulti na ito pala ito yan ang color. Oh. Tawat ko no, palitan juga na itong no. No. Sabi niya, maunahan nito itong. Wow. 90. Ano kani ang susunod? Kuha ni siya, 180 lang ni siya. 180. Kaya ang 270 abot din sa likod. Oh. Ang 270 abot din sa likod. Ang gapuha sa pagka-set up ani diri Aha. tong oy. Kani judad. Oho. Yan di. Ay nagdi. Oho. Kani siya, pala na siya. 180. Oh. Sa freezer. Freezer. Mura ka tong parehas nakita na sa off-roading no. Oh, mo siya mga pang outland. Ano siya? Gas. Yeah? Sure. Ito na lang kung gusto ka na yung anto. Ang saan? Kato. Oh, Ano ka na? duha no? Patong dito yung bay dito. Mangyapon. Oh, let's eat mga kagwang. Kunya na naglanas na mga apo na. Pato na buntis ani. Wa pa. Gutong kita na to. Buntis na. Mau yun na yung gusto, baliktad na siya. Hindi na siya kanang kanang taba ang tanan, kanang unos tanan. Ito niya asang taba man ang unahan. Pero steak mo na lang yung taba, di ba? They're like starving to death. They're so sad.
Pag-anak niya, pre. Pag human, ani. Magkuhan ako ha, magpaputol ako. Oo, kaputol o papatali. Masya paputol na. Mainit pa mga kagwang, oh. Tinanggal ko yung rain fly mga kagwang. Yan yung forma ng tent ko mga kagwang. Yan. Apil ka sa magtapik gabiin. Mainit pa mga kagwang. Alright. Babalik na ako sa camping ground mga kagwang. Hinatid ko lang yung pamilya ko mga kagwang. Tapos balik na ako sa campsite. Malapit lang kasi yung campsite dito sa amin mga kagwang. So mga 15 minutes lang mga kagwang. Umuwi na rin pala sila kagwang tutong mga kagwang. Yung kasamahan namin kanina sa camping ground. Pagas muna ako mga kagwang. Daan pagasolina mga kagwang. Hindi kami nakapasyal kayo ng mga kagwang dun sa ano mga kagwang, sa campsite mga kagwang. May ano dun mga kagwang, may lake na pwede kang mag-fishing. Tapos may park doon sa taas. Ano kasi mga kagwang, ang init kanina mga kagwang. Pero ngayon ang mga kagwang, ano naman, malamig na naman. Sure, nandun ako mga kagwang, mga 5 minutes mga kagwang. Malapit lang sa amin mga kagwang. Yung area namin mga kagwang dun sa campsite mga kagwang, ano, kami lang yung doon ang nag-ano mga kagwang, nag-camping. Yung dun sa ibang lugar din, sa ibang area, meron din, mas marami sila dun mga kagwang. Pero yung sa area namin, kami lang, tatlo lang kami. Apat pala yung anak ng kasama namin mga kagwang. Nandun rin, 4 lang kami. Kaya yung area dun ang dilim-dilim, papasok. Sa amin lang yung may ilaw. Malapit na tayo mag-gong. Itong mga bahay dito mga kagwang, ano to, bagong gawa to dito mga kagwang. Andyan.
Dati mga kagwang, ano yan dyan? Yung mga ransuhan mga kagwang. Maraming baka yan dyan dati mga kagwang. Kaya ang dilim-dilim dito dati mga kagwang. Yung papunta ng park kung saan kami nag-camping mga kagwang. Paakyat na yan dyan mga kagwang oh. Malapit na tayo sa gate. O yan oh, paakyat na oh. Oh. Malapit na tayo sa gate mga kagwang. Dilim-dilim dito mga kagwang. Yung gate lang ang may ilaw mga kagwang. Tingnan niyo mga kagwang ha. Dito lang ang may ilaw mga kagwang. Yan dyan. Tingnan yung mga kagwang oh, ang dilim na mga kagwang oh. Ang dilim. Reflector lang oh, may ilaw. Kaya okay lang ako kasi ano, sanay na kami dito mga kagwang. Kasi dito kami parate. Dito kami parate nagka-camping. Pero pag baguhan ka dito mga kagwang, parang ano, makatakot ka mga kagwang pag ikaw lang mag-isa. Kasi ang dilim talaga. Yan yung area namin dati oh, yan dyan. Tapos lumipat kami doon sa taas. Yan na yung may ilaw. Diyan na kami mga kagwang. Diyan kami mga kagwang oh. Yun dun sa kabila mga, ang dami nila mga kagwang. Pero dito na area mga kagwang, kami lang mga kagwang. Tignan nyo yung mga kagwang, kami lang. Tingni oh. Yan si Kagwang Norman. Dito na ako sa campsite mga kagwang. Malamig na naman mga kagwang. Oho. Wala pa si Kagwang Joseph. Hinatid pa niya yung girlfriend niya. Andiyan na si Kagwang Joseph mga kagwang. Dito siya. Alright. Kagwang Joseph.
Alright. Diba? Whoop! Ayos. Ayan. Alright. Kami pa rin dito mga kagwang, yun pa rin. Same face. Same face. Day 2. Second night mga kagwang. Last night mga kagwang. Tapos balik na sa normal bukas mga kagwang. Mag-barbecue kami mga kagwang. Sayo ka mga tunog. Random to yung resource dito kaya itong Sugdan na to. Ang bango na oh. Ang bango ng bulaklak. Mga survivor sa fasting. Fasting for 5 days. Alright. Magkape kami mga kagwang. Kape mga kagwang. cheers. Good night mga kagwang. Tulog na ang mga kagwang. Gigising pa kami bukas ng maaga mga kagwang. Kasi mag-impake. See you tomorrow. Good morning mga kagwang. Break camp. Break camp. Alright. Ito. Alas 5:43. 5:43 in the morning.
Hmm. Mga kagwang, bawi na kami mga kagwang. Clear na yung ano namin mga kagwang. Clear na yung ano namin. Clear na yung campsite ng mga kagwang ko. Malinis na mga kagwang. Yun na. Oh. Mga kagwang oh. Bye bye mga kagwang. Bye. Tapos na yung maligayang araw. Back to normal. Okay, Choy. Diyan tayo nagpag-gas kagabi mga kagwang oh. Diyan mga kagwang. Dami mga kagwang. Ito yung main gate namin mga kagwang. Yan yung lake mga kagwang. Yung man-made na lake na pwede kang mag-fishing. Diyan. Pero catch and release.